아요, 아요, 아떼, 아요, 떼. 아씨, 수리카요, 그야야. 미래문 그 tomboy 수리카요, 그야. Ingat kayo, natukutrik kahapon na, tapos, tong babae, wala dumulamaw. Karon nanta, mga kong plamaw be? Maski gamay lang. Heist? Kahapon, wala. Karon wala lang yapon. Grabe naman ay. Grabe naman ka ng pagka-tilok sa sudan. Dili man ako makakatag mo siyang gamay para sa mga babae. Heist? Ang sito niyo sudan, dalo man kayo mo. Tilok kayo. Ha? Mantika o asin. Luyan ninyo ay. Nakoy kamay diri na lamang nakuha sa kuha mga sulingan, no? Pero ulit yung baboy. Tapos adobo. Tapos na crispy pata. Uy, pamamuso kong baboy. Pero, ay, ay, yan naman eh. Di ko makontak akong best friend eh. Asa naman ka, Crystal? Dito ko lang ako. Oh, online siya. Oh, hi, Bess. magsugot 있어요. 나그 check하네, 뭐가. kahapon ganun, ito mo upstairs na. So, my mom, good. Naku, nakila dito pa. Josh yung pangalan. Josh yung po. Kapo kayo. Ate, umikisyo. Pagkita pa dyan niya sa kuha kay, ay, namuha ko dito kayo. Lawa lagi ya. Pero, sige lang, anak ko. Kapag siguro ko kayo, tuomis ako, maski namumunak ko. Tuomis ako nangayos ako nang, syempre, wala na ko gatagdayon. Nga, 3 seconds. Tunan niyo sa ako ng siyang cellphone, no? Tawa, tinakala din ko. Type to na ako ng, di ka lagi syempre, opportunity na ko, choosy pa ka, maracho ka gwapa. Diba ba, langanin ba kayo tagmangan lang. Ito, kilig ko, text din siya pagkaumaan siya na, okay? Nasa ako na yung text anak siya na, kita daw kung open-minded ka. Ano ko, yata! Kilig ko, oh my god, paano kung mabuntis ko? Yate, ano eh? Ito, pag-ato na ko, kita na yun, grabe, prepared ko. Tapos, kita namin. Pag-ato na ko ito sa may Claveria, pwede mo nagkita. Ano siya na, open-minded ka. Ano ko, tapos, yate kayo. Nagtala ko niyo sa uno, bullshit kayo eh. Proter, may tumbuhan nga, bullshit kayo. Ba, jukit siya eh, Diyos yung pio. yate. Kanina po ito nag-ship sa kanta. Layo ako ginawa ka. Nangit ko kayo. Layo ang ba't ko ani. kuya. Bayad to? Victoria lang na kuya. Estudyante. Senior. kuya, ang kambido na po. Victoria, bago na ko dito kayo. Nga na, sige. kuya, pila di pa masahe. NC 100 Victoria. Kuya ko dos? Ayos, mahal ya. Ayoko, sige dira. Imuhan lang niya akong kwarto. Di pa lang mo, di na ako kaya bayaran ng dos. Victoria lang ko kuya, asa naman eh? Takom na ne? Yate. Ano?
ka. Sige ka. Sapat na dyan ka ni masumbong. Yung gusto kong papa ba. Bantay lang dyan ka. Tawag ka naman papa, be. Bantay lang dyan ka. Pa. Hindi ko ta akong ayos. Sigatik sa'yo. Thanks for watching.